mayong kagabion ka na tungkahan ng mga espiritu anon o mayong kabantagon atong tawanan ka naman. Kaya kung gabi lingaw ng kalibutan. Amen? Ikang mga espirituhan o nga nagatuon uban sa mga espiritu karoon o nga nag-agulo kanawa ang kalibutan nag-agulo. Kita kung na yung makadumog na katalanman buod kay ka. Pero ang uban, nag-uol ka. Ngayon kasi makasasala mga ditong gabi ka. Di sa mo kung pag-ukom. Amen? Pero mulahan ka, makita makasasala. Hindi ka kaangkat sa minsan makapangalandong sa mga hinahitabo dito sukan. Kaya kung dito walang unta ni ibaangay tabo sa Sodoma, sa Totero, dinhin butuo ta sila kanato. Amen? Amen. Sa tuwa, wala man kayo mga pagsulay. Sakitan ka man. Kaya kung sakit ka, mag-uol pagit ka. No? Nga, pag-hasbisot ka, kung pagtulungan, nagatuo ka sa punya, di wala na ba ka sa mga apostolis? Hindi mo ta paranihog. Wala na ba ta nakantos? Wala na ba ta nakapos? Wala na ba ta kitawag-tawag? Nga, musunod ka sa bunyag. Magpabiling mo sa bunyag. Kung mas pabiling mo sa bunyag, sama si Kristo, namatay, di ba? Musunod ka mo kanina, musunod po mo sa iyong mga apostolis. Isog po mo magsultis ka matuoran. Pagpakamatay, put mo sa inyong sa. Ha? Sunod mo dito? Diya dito o ato sa nakatuong espiritu, pagkila ang inyong garbo. Ang inyong pagkuna-una na naluwas mo sa bunyag, sa seremonya, sa soktan, biyain na ikaw, ang makaluwas ninyo, o ako, o pali, o kinsa, biyain ang pagtulunan na makaluwas mo sa inyong kaugalingon kung tanaw ninyo ang inyong kaugalingong lawas. Kumusta nga itong lawas? Nagpailaw ka ka? Nagpaubos ka ka? O ka nagsalig ka sa itong kaibalo sa kalibutan mo na nagpalayo ngayon pa sa Ginoo. Kita ka angkat sansa naka-eskwela, kita angkat sansa na ngunaan-arangan, ay kahintang, kita ka-angkat sansa pinakis atong lawas, mga gasa sa Diyos na to. Pero atong giusikan, ang kayo nang nagyatan na to sa Ginoo. Kung bulahan mo, kung mamatid mo lang mo, kaya kung may iwan mong bulahan ko, kung itandi ko sa mga balik, sa mga pastor, sa mga doktor, kaya madato mo nga. Hindi, mas bulahan mong pamatin ako. Amen. Amen. Kanawa ninyo, mga putang, iyang nga pagkakalibutan mo. Galitan kayo mo suko, mag-away. So karon, hakag na sa Ginoo ang kay gayon na itong kanay. Lingon sa kanako, o lingon po sa balang kasulatan, kaya ako ng Diyos, papatuyanga ang mga nakutsaka, mga palahubo, mga lautan, pagayon kamo, o kamo, ng mga maalamoy, dali kamo, kay kandungan ko kamo, o himuon ko kamong galaan, aron dili ka masaway sa Diyos, kay balik, abot sa kapanahonan, dili ka na mangayok ka niya, kay madugog naman, bisan ka, dili ka magsote. Amen? Mga nang gahong sa mga palita. Apan sa naanan ko patulunan, gusto ko kabangi kami ginong makampok kita. Sa mga baba na, pero sikat ampo, baba, pero ang imong kasing-kasing hugaw, di ba? Nang gawas na, nagpuyo niya ang dila. Baba, nagpuyo ang dila. Ang dila magpasalamat, diha magkay, diha mag-ampo, diha po mag-ibak, diha po makikaway. Amen? Wala sa Biblia. Pero ang katong mga tao na nagtuis sa palaon nini, hindi na ipabasa. Ilang ipasilat o itago nila ini. Karon magpabilin sila nakuhaan ang tutay kanino, ilugaw sa sobra kanila. Mas makapamalandong na kakaroon, kailangan na kakaroon sa kapananan. Amen. Kanawa karon ang kalibutan. Kanawa karon naningin ang panahon. Ha? Kanawa? Lain matao makapukong? Wala. Pero sila, ang bugiro kayong tao na kawali, so no, sila makaluwas. Ang kaluwasan, mamatayon. Amen? Kung mamatay ka mo, ka na ako, makahari ka mo, ka na ako, kung makahari mo, sama sa mga magpakamatay, magwali, magsuki. Amen?
iso ko masulti. Pero ako, masulti ko ninyo, kinahanglan, ana ang inyong paglaong. Amen? Kaya buhay pa mga karon, ayaw mo una-una, nananahin gila una. Maglaong ka, o kanunay kang magpulti, karon maambit na to ang gahong sa maayong balita, ang bagong isa. Wala, kasi halat ng tatong kaugalingan nato sa Diyos, ang angay, ang anak, o ang walang Espiritu Santo, nagbibay ako ang imong salugon. Nagpuli po na ako kanimo. Ikaw ang akong magayon. O kanina lang kining imong mga katauhan. Kakanunay lang mati sa akong ihusay. Karon sila magpuyo mabalaan. Sila ang kanunay kong ipasigar po kanino. Apan wala ko'y mahimo. Kung hindi sila paminaw sa akong isulti, ingon nga ako, wala ko'y mahimo kung wala ikaw. Ang among lawas, usa lamang initabo, usa kabulang, usa kasakot. Ang sakot, malaya, o ikampog sa kalayo, ang bulak malaglag, o masulog sa kini. Ang among lawas, marugta, upubalik sa yuta. Apan ibukulos ko, ang imong isubukan ako, karon ibalik na mo kanimo ang among espiritu o makikiusa sa imong espiritu na naata na mo, ingon na naakasap kanimo. Ako, makikiusa kanila, pinagi sa pitik sa espiritu, kung magpabilin sila sa gugma, kaangang buhaton, gugma sa tulong, magikan ka na to, kaya nasayod ako, di ka nang kinikan mo. Ang tubig makalunay kung ipainom kanila sa pagpamatuod, maghihugasan sila sa ilang tawhanon, kaya ilipon o kalimutanhon. Ipabiga ko sila sa naandang ng pagtulunan, na nagununa, madunay taong makaluwas. Kita ng salana, magto sa tubig, gilain ko sila, o ipugnaw, pinagi sa kainit sa kalibutan, mga pangandol na tawhanon, kailipon, kutsaka, sila, ang akong ingon kanimo, imong mga karnero, o ako silang mga karnero, nagapuyo ako uban kanila, nag-ambit sa tanang mga butang, mabuot nilang angay ambiton. Wala ako'y mahimo, kung hindi sila maminaw ka na ako, ingon na ako, wala ko'y mahimo, kung hindi usap ka, mamatik ka na sa ilang mga luko ako, pamayo sila, umayo sa ilang espirituhanon na pagkabota. Kasayang ka man, kahan pang halayo ka na mo, ang tipon ka na mo, abang halayo tayo sila. Kakita mo sila pinagi sa ilang pagbuo ka na mo, sa pagpaminaw sa mga tulong, na among ipalagang pinaagi sa kalimutan kong mga butang. Salamat kami mamahan, inaot pa, na magpuyo ang akong mga katawan, ingong mga kalero, na malakot ayon. Usa, kamo, akong mga tinunan, nakakaon na kamo, kaon na espirituhanon, o ayaw na kamo kabuan, huwag ka na ninyong kabalaka, karon ang kanunay, magpuyo ka ninyo, na malinaw. Ang kalibutan karon hindi na ako, ang nagbumaon sa kalibutan kaaway sa Diyos. Usa, ang iya sa kalibutan, iya sa kalibutan. Habang ang iya sa espiritu, iya sa espiritu. Pangikot ka mo, haron pagpamati sa tulong sa Diyos. Dul na ang adlaw sa paghukom. Gipulan na ang Ginoo sa inyong ipanulti. Apan nagingon kamo, sa unsang paagiha gihago namo siya. Sa inyong pag-ingon, alang sa Ginoo maayong tao kadtong nagbuhat ug daotan ug nahimuot siya sa maong tao. Usapang pangutana, hain na ba ang
ang Diyos nga matarong. Miingon ang Ginoo nga labing gamahanan. Ipadala ko ang akong sinugo aron mag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyong templo ang Ginoo nga inyong gipangita. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsanyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahunay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inig padayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog na sabon. Muani siya sa pagugong sama sa tingputli sa plata. Hinuan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata ug bulawan aron maghalad sila sa Ginoo ug husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa kamauhan sa Juda o sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot lang aniya sama kaniadto. Ang Ginoo nga labing gamahanan natingon. Muana ako kaninyo aron paghukom ug sa pagsaksi batok sa mga salamangkero, batok sa mga mananabaw, batok sa mga bangakong saksi, batok sa mga agalon nga nanikas diha sa suhulan, batok sa namitaha, sa mga biyuda, sa mga ilo o sa mga dumuduong, o batok sa mga wala magkahon kanako. Ang pulong sa Ginoo. Wala na ang labing kasulat ini sa Lucas. Wala lang ang pagkasuka o niya tabuan mo. O tamo na ang ini. Sa lupanan. Ibuka gaya ini noon. Sa pangungtunganan, para mapakita ang mga tao o kahayag, pinagsulod nila. Ang imong mata mao ang suka sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, mulukog sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan mong lawas, ang imong mata, mulukog sa kangit-kit ang tibok mong lawas. Una pagkatay ka mo sa mga kahayag, maama, kanimo, di kangit-kit. Kay kung ang tibok mong lawas bulok sa kahayag o walay bahin diini ang anaa sa kangit-kit, kini malukog kayo sa kasana sama na ang usa kasukat nagdagang kanimo sa tibok na kasana hindi sa nako ka ng pagsulti si Jesus o gisulti ay sa kaparisyo na bilapit kaniya sa pagpangaon ko sa niya po siya o laking salo kaniya. Kasi nagpapansin sa pagkamatikot niya na wala mangunaw si Jesus sa wala pa mukhaon. Tungkol dinimingon ang Ginoo kaniya, kamu mga parisyo, naghimo kamu kawas sa bahin, naghilo kamu bahin sa tasa o plato. Ang ang sulod ninyo, puno sa pagpalikas o pagkalaunan. Mga buwang, dili ba ang Diyos na mao may magbuwa kawas sa bahin, mauusap ang nagbuhat sa sulat. Apan ihatag ang anaa sa inyong mga kasa o plato kadto sa mga kabus o manginlo ang tanan anak kanino. Pagkalaon ninyong mga parisyo, naghatag ka mga sa Diyos sa ikanapo nga bahin sa lamas, ingon sa hirpabuhay na o kalingat o amuman ang pagkaman.
Ang panoorin ninyo hatake, pagpagad, ang hostisya o ang ugma sa Diyos. Kinahanglan ninyong buhaton, kining mga butanga, sa wala pa, magpasagad ang uban sa mga butanga. Pagkalaot ninyong mga presyo, gusto ko mo ka ang labing maayo, nalingkuranan sulod sa sinagoga, ugyok-uan ka mo dito sa mga merkado. Pagkalaot kayo ninyo, sama ka mo sa mga lubong na walay timaan, na wala lamang ibaluin sa mga tao na ila di ay di kamakan. Ako, pati-pati. Naaro sa bitukan. Kung ako sa kamatutudlo sa balaod, mayroon kaniya. Ano to? Matutudlo, ang imong pagsulti ni ini, imo sa kami, ipakalaw. Si Jesus nito nga. Pagkalaw sa tiyong mga matutudlo sa balaod. Ipasaan ninyo ang mga tao sa kabukod. Pag-ipasan ng palasanon ang amo mismo dili kami hihikap ini bisan sa usalang katudlo ninyo aron pagkamang kanila. Pagkalaot ninyo magbuhat kamo o mga nindot ng mga luganan alang sa mga propeta na ipatay sa inyong mga katibulangan. Sa iunini kamo mismo, may angkon, kakamo, may oyot sa libuhat sa inyong mga katibulangan ay sila maumay nagpatay sa mga propeta o kamo ang nabuhat sa ilang mga punanan. Tugod ini ang kalat sa Diyos sa ito. Papadadaan ko sila mga propeta o mga sinuko o ilang lutuson ang uban o ang uban ilikat siya. Usap paninglan ang mga tao ni panakuna tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ikan sa pagpatay ng Abel, lahat sa pagpatay kan sa Aris. Lagi patay tayo wala sa halaran o sa balaan na David. Oo, sultihan ko ka mo. Sinugan kayo ang mga tao ni ining panahon na tungkol o tigiling ka na. O kalaot ninyo magpupulo sa kalaot. Titipigan ninyo ang Yahweh na mao'y mo apli sa pultahan sa Albalo. Apan ka mo mismo, wala mo sulod. O isanda ninyo ang ako mo sulod. Amen. Sa kayong biya ni Jesus, ihandong kapila. Isaway siya pag-ayo sa mga magpututo sa balahod o sa mga palisyo. O lamang na sila kanina may tungod sa dakang mga butang. Isagayan nila siya paglit ang araw masakpan siya na masayo sa iyong isutin. O sa kagayon niya na linibo ka mga tao na nagposiso kaniya o kumatili tinong balay sila. Mayroon si Jesus pagkuna sa iyang mga tinanan. Pagkakama sa nagpagtubukutan sa mga paisyo na mao ang nagpagkarunan. Bisan ko ni sa ikitapunan hindi balaya o ang tanang tinaguan pabagsak. Usak bisan ko sa inyong isulti dito sa commitment madungog lang sa kahayan o bisan ko sa inyong ihumong dito sa tinakang karamagan isingit dito sa kabayan. Sumayan ko kamo mga higala ayaw ka mo pahanap ka kaniya mga kapatay sa labas
Apan olay laing magkimo. Tukuanan ako ang kinsa ang angay niya sa tungan. Kahit lugi ang Diyos, na human mo patay, may kahok. Sa pagpapangko kang pisan kisang nato sa pena. O, kalugi kayo minsan. Dili ba ang lima kagkag may langgang ibaligyaman sa laing mga duwa? Kaya kang apalwalay ko sa kanila na malutan sa Diyos. Bisan gani ang ganang ibon na buhok sa inyong mga ulo. Ingat-ingat kung sa ayaw ka mga anak. Labaw ka kayo, kamupin, kaysa ikakang kapit-anak. So, tingnan ko naman. Mabisan kinsay magsugis at umangan sa katawan na siya ako mauusap sa tingin. Ang buhaton na ito kaniya sa anak sa kawa at umangan sa mga amin sa Diyos. Apan mabisan kinsay maglibot at umangan sa katawan na siya ako inibot ko sa siya sa anak sa kawa at umangan sa mga amin sa Diyos. Bisan kinsay magsulting gawatan ng tato sa anak sa kawa pasaylo. Apan ang magsulting gawatan ng tato sa Espiritu Santo dili kayo pasaylo. Kung ikihapang mo nila dito sa mga sinabuga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamukha kung sa ninyo pagpamatarungan tungkol sa itinsukisanti. Kay inigabot ni anang panahon na luwas ka mo sa Espiritu Santo o sa angay ninyong isanti. Kaya itabot kini kanina kung nabuhi ka rin pinatid kanina. Kaya mauna ang gala ang nasa na kalagin ko sa kanina. Kaya ang kini tugod kayo mga hinayo kini sa Diyos. Dahil ka ikaw. Kulang pa. Ito man. Pagkakang tao, sunti sila. Okay? Binasa niya. Sino ba? No? Labi ko na pila na. Gusto na namin siya. Nag-complete. Kung mo. Kasi alam niya mo. Sa ako kung magsulti sila takong buwang, ipasaylo na ko sila. Pwede ko mga nila, bibiyak ko sa kalibutan man. Kaya dili ko gusto bukuno ng kalibutan. Pwede ko na pasaylo na ko sila. Bisa kinon po nila kawalan. Bisa kinon po nila ako, pero 6 days ako putang ako. Tama? Pero ang magbugal-bugal sa Espiritu, ang magsulti sa Espiritu, karon siya man ang buwan. Saluan. Kaya kung dili ang inuod, ano, hindi ko magkumakuha, magsulti. Kamu mismo saksi. O, sa panagoy ni Cristo, mabusot ako kapag dito sila nagbilagro, huwag pinakita. Ma. Okay lang? Isuka rin. Isok kayo si isang yung bilasan, kandong ka. Okay. Gusto ka tayo natin kulungan? Diba? Buhing Diyos. Kalabasan ako, buhing Diyos. Na kamo mismo, nagpo'y pagkakali. Pero siya ang nagkamot sa akong kasing-kasing. Amen? Amen. Ang nga, hindi kang kakuha niya, klaro man niya, pero ibabalik mo din niya. Saman, pero nalibot na ko na. Di ba lang? Hindi paminaw, ang iyong isulti lang. Kung man, nalimot, pero hindi sige pasilaan ninyo. Sige pasilaan sa inyo. Pasitanan ko naman. Sa ito pasilaan? Mabalik din ito si Pagkilo niya. No? Ito pagkalaot niya. Busap pagkit. Sandaan ko kamo. Nag-limpyo ka mo. Sa gawa sa baso, pero sa sunod, kainom, kayo mo karayong. Hindi ka manipyo. Abi itong ipagkilo niya, abi na isa lang eh.
So, kani ang bahagi dito sa langit, ang mga ang sa kaso niya. Ada raw. Dari sa wala, ang kahayag sa lawas, ang isay-isay si Jesus, ang mga parisyo o ang mga tutulos, mga iso ka ganit sa balaod. Sunod na title, pasilaan bakit sa mga nagpakaroon doon, o pagkaroon lang ganit. Dahil man ang magbasa karoon sa kumot ni Bikunin kanila, putang-putang ang numero. Ang naisik-sik, may ulo niyo. Kinsa ang aming kadlukan mo na sutihan mo ka mo, o ang hukom mo, o ang paglibot sa Kristo. Ano? Bisa ka tayo tuloy, kasabot na ta? Magyad. Dalawa karoon ang sulat ni Malakias. Tukasan din natin ang pagpili makinumanon sa Israel. Dito naman sa Pagandalian sa Himayas na, Isikil, naamo na sa New Testament, buhat sa mga apostolis, doon na ang adlaw sa paghukom. Okay? Tanawa kang kalimutan. Kagala na sabi, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Amay ka, nang paminawon sa Ginoo, nang pag-amoy man ta. Kaya kung maayo ang atong lawas, matuwa sa sulta ka. Magyad. Lo. Ya. Lo. Okay. Kung kutsa ka kalurang galing nagkakaapok ka, wala dito ang mga agila, ang iyong mga hari, agila dito na. Sino ba? Ito ka na. Sakot mo kayo yung bilang sa no? Mas labot ang Diyos na to, ang mga santos. Ano man? Dito na ang kagkasaliwan, katoy, di samot, di magkakalawan. Tama? Doon na ang adlaw sa paghukom. Kung man makita sa itong tinago, ano? Magdala na yung pari, yung pastor, yung silingan, ang malaptan. Ako, makadala ko din, no? Sa atin, makadala? Sila ani makadala? Wala, hindi ka makadala. Iwag ang atong mata, ang kanahon na ito kumusta ang atong lawas. Ako na kabayan ng Panginoon. Amen? Ako lang ipadala, kumisuka. No? Wala na ko kitabuan sa lantanan. Amen? Amen. Ano ito si Pagpilyo niya? Sige ha. Gipulan na. O? Ako, ilan mo, hindi ba bagay sa siya? Kaano ka? Si Gabi, makisulti mo niya. Gipulan siya. Gipulan na sa inyong ka-Diyos. Diyos, ang mo alay, pero ikaw, wala ka ng buhay. Palakpakan ng Diyos ang lahat sa kapalakpakan niya. Bisan kali ako nagtudlo niyo, maluya ko sunod-sunod niyo, paminawa, hindi na ako isulti. Tama? Nawala na ko sulti. Pagkamanay, maglakaw ng bubod mo. Kaguna-una na bulan ni Diyos pala. Kung masakitan mo, kung sa makatula, kaminon ako. Tama? Kipulaan. Tinasikin ako inon, napulaan. Kaya kung kabati sa supang usay na, sahay, yaan ko, kalikan, saan, kalikan. Iwag kailakan sila, muli-mulihan lang ko nila. Wala na. Bisan ka mo, wala yan nagapos. Gamitan yung kawahalon ko rin ka, oy, mga pagsultis tinoon, kabasig na yun, kung saan na yung gibuhat sa dinakas kalibutan. Kung saan na yung gibuhat dito makakakainuli, anong wala mo magkitakuan ay mong kahibalo. Di mag-uulog yung mga kaliwan, magparinting. Mayroon isa, sus, naaman ito si Ibig Diriwa, pinagsultin ako sa una. Di kasi ilang mahal ako. Di naman mo kakita, Kung mga bata, naham, di bata, hindi ninino, hindi. Amigo ang kanamo, hindi po, amigo sa ko. Nasa kaya mo, upos, mo, hindi mo tabang ito sa kong lapit. Makakita na sa inyong panahon, sunod pa na. Kasi ako panahon, napulaan naman siya ka, sigurang ang ko. Tama? Pag-isikol, hindi na, sinuli man eh, ilasa ni. Tama? Katawa, kung makatawa ibo ko ninyo. Nagani mo, mga kwapa mo. Ako, nagpakaulaw lang yung kukwali. Namaot ko ninyo. Ako na. Na? Oh. Hilingan lang. Okay. Kipulan na ang Ginoo sa inyong pagpamati. Tama? Ipagsulti. Sige, simba ko. Ang simba galit mo tahon.
Tama yun. O, hindi kaya ko doon sa inyo. Pangulong ko dito, may kubusimba ko kayo, madagdag kayo kahalan. Simba ko, magkahalan ko. Magdala kayo, ginawa kayo sa inyong halan. Tanaway mo mga anak, sige, kapsip-sip sa inyong abalo, sa inyong amahan. Tanaway mo anak na ako sa inyo. Tamis ng bata. Ako mga sala ka. O, doon ka mahilap-hilap sa inyong pari. O, yung pari, dito mo pasulol, palulhon sa una. Tama? Ako nagawali, inyo ko gawin. Tama? Tama, sinirasa ka ron. Na? Tama, dahil na inulong mo, ibasan mo ka. Tama lang, inulong niya na. Sige, alam. Sige, ipulan na ang inoo sa inyong pagpupunti. Patuman ang pagpupunti sa iyong tabi sa langit ka. Pag-rosary mo siya, patuman ang pagpupunti sa iyong tabi sa iyong agam sa mga sa iyong sa pagpasaylo. Wala na kapasaylo! Wala na ito na. Pwede siyas? Ang nag-inom ka mo, o manila, nag-inom ka mo. O sa pag-iya, gihago na mo siya. Sa pag-iya, gihago na mo siya. Ang nag-inom ka mo, sa pag-iya, gihago na mo siya. Okay? Kanang nagsulti mo pa. Tama? Tama? Sige mo sulod sa simbahan, pero di ito, ang iyong sulod sa inyong kasing-kasing siguro sa paso sa inyong yung plawas, nusus-nusus, kasing-kasing yung force, pagdumang. Kanina? Tama? Kanya, ito na na. Sige, kanina. Sige. Alang sa Ginoo, maayong tao kadtong nagbuhat o kautan. O mga niligingon ha, ang panagingon ka mo, sa unsang pag-iha, ihago na mo siya. Sa inyong Panginoon, o maniha, karon ang nagsimba, isa na sunod nila, kaora puta, makasasala ka, oy, nanagukom, makaupan, ha? Yung sabihan ako ang pari, parahan ako ang katoliko na ako, biha, uy, tanaway yung binuhatan na simba. Pero yung mga ang nabalin. Ha? Gusto ko kinuha mo, gusto ko lang ipulan na ba? Kasi ako, ipulan ako, maayon na yung makakain ko karon. Tama? Naipog ganito, doon nakamatay. Kaya pa man, humila pa itong, humila ka muna, wala na yung namatay, wala na. Mahal na, ilubong manit. Karang kung ito, ilubong na ito, ito magmahay nila, kalubong mo na pa kaugma. Tama? Alam sa Ginoo, maayong tao at doon nagbuhat o gautan. O mahimuot siya sa maong tao. Mo na yun na. Tama? Kaya yun yun. Si Kristo na bilin mag-usa. 2,000 katuig, amahan ako kaning kalutan. Amen? Ang isa katuig, sama siya sa kalutan. Kalutan pero inibali, kung hindi mo bago, isugnod sa kalay sa Biblia. Wala sa Biblia. Pero hindi ko manunti ron. Ano man? Kita mo na kung kaya. Butang na ako sa wala ka dito kabunan sa kong karbono. Okay lang? Kaya kung naikarbo ko, hadlok man kung iyong kasataan niya, ito yung karbono. Tama? Kung may ko akong asawa, hadlok mo. Di ba kung sip-sip ko, dahil ko din ako sa no? Kung anak, dahil ko na ko, dili ko rin, tama? Kaya nahigog ma'am ko sa iyong kaluwasan. Tama? Nahigog ma'am ko sa Diyos. Sige, so kung lagi mo. Kung nahigog ma'am ko sa Diyos, tumana ang ganyan mga suko. Kung nahigog ma'am ka mo ka na ako, tumana yun. Di ba? Tuloy na. Dahil mo dito. Ay, wala dito ng Biblia. Sige. Sige, mayon na ha. Dito ko si Kristo sa tanggap niya. Kasi mga katoy. Di sa gustong gagawin ng pandin mo. Mamatay mo ka kaniya. Kung mo kabulanan, bakit mo pasakit. Kaya pasakit mo, di naman muso ko sa inyong silingan. Amen? Amen. Tanawan mo sakit ka tao, di ba? Tumastik kayo sa nao. Kakatanggal na lang video. Kaya hindi sila magmakaw din mo. Hawa na lang. Pero sa iso kayo na. Unang ka na ng rumay. Nagtuwag sa lamisa. Tama? Manghagit pala. Sumpagay. Amen? Amen. Alam sa Ginoo, maayong tao katong nagbuhat o kautan mo, hindi ko, o manimuot sila sa mga tao, manimuot ko na. Pero nasakingan. Kaya nagbuhat ng maayong maayong nilautan. Ako nagawali, tinula ko yung nilautan, ino kong kulto. Tama yun. Wala may kasunod na mag-prayer. Ako, sila mo yung katungod. Tama. Di na nalungod ng mga ko, tuwa mo mana. Pagkakalang bilaan mo mana, para mahabis. Tama yun. Kung magkalang tayo sa kandero, hindi ka, mas kanino. Okay?
Pira. Okay. Oh, sa pagpangutana, ay nawa ang Diyos na magano, di ba? Di ba kung malino, Lord, ay naka Lord, ha? Lord, anong ilog-ilog ng Lord, kaputan, wala kang sala. Tama? Tama. Kaya ni pasig-pasig ba, hindi mo makapino, di mo? Tama? Tama yun. Kumain mo sa Ginoo. Ang pasalamat mo, kung sakit pasalamat mo, kung naay mga pagsulay, pasalamat mo, na naay malaki para makapabanrag ka. Amen? Amen. Pati ay, ang atong kilaboy, dili ay ka makasumpay sa atong kilaboy. Amen? Amen. Kaya kumayo ka, bukiro kaya ka, makita ay makasumpay sa itong kinabuhi. Mga na, ang mga lalaki, ang mga batanon gano'n, mga ginawang batanon, dito, maginaw na ko. Yes! Ay ano nga, ay gahay, pag na. Tama yun. Hoy, mga batanon na. Mga na, kaurang giniganan. Kaya ayaw pamalikas, ayaw pamukok, ayaw magbibak. Biya, anong kalimutan nun? Sige, magtanaw, anong dili, mayo. Tama. Sa mga nagkasuko ang Ginoo, pagtanggal ng bakot, ang malbiti sa lutuon ako, wala ako nakailang na ninyo. Kaya kung nakailang ka mo, wala ako tumana o pag-ita, niyo kong pangutana. Alam ka mo magalaan. Magbalay naman sila ako. Wala, di ko mas kausap na, mawakin mo na usap dito. Okay? Mingon ang Ginoo kalabing kamanan. Mo niya, mamingon sa Ginoo man. Ipadala ko ang akong sinuko aron pag-andam sa dalan nga akong agyan. Isa man yun. Andamon yun lang ko. No? Andamon. Eh, hindi ko nyanan mo, sa maniwan. Si Kristo, tuwa man sa langit, di ba? Didalayan mo ko, o magpadala siya, lahing ni siya, ikaw, nagapuyo ko kan kanino, sa Mateo, pinanggan ng sulukan. Para hindi ko maging away sa mga reliyon. Ha? Tama. Ang nagamit sa Diyos, bisa ikaw ko, o sila abot ang building nila, no maluslo naman na, ang kanan at aman ang handi, naghilit na lumutang ko, kay hikaon mo niya, o kakaka, o sa tramito, o seremonyas. Tama? Tama yun. Higa na yung abdam na na. Higa sabos sa bole, aman asa ka nilo, kayo yung espiritu. Inferno. Gusto mo mamakay. Ayaw din ako pagkandog. Ako nagkandog naman ako sa kalayo sa Espiritu. Tiyaki ang inunaangat sa pagkandog. Amen. Kaya aking pagkandog. Amen. Amen. Hindi tinuod, manunggaan ako na ako. No? Tama. Sige, nasa tao. Ang daw sa dalan na ako. O niya. Sakali mo ato, mo ato siya diploma to, nakita niya sa kong likod, usahay mo usap ko, usahay makita ninyo mo usap akong kanan ko, amen? Amen. Isa ka kong siya, ito, kadaw kang mga anghel na nagala o kalaksat, iya mo na. Hindi sa kamo to, iya mo na. Tama yun. Hindi nang anong karong lino, ikaw na hilang ka. Tama. Mano nabuol ko kayo. Kalau nahagi nga mo ang pista na ito, huwag ko nihawas sa bakungan ng tulad. Huwag ko nakatawa na wala ng pagkamano na nagkamang ko nagkamakamo nagkamakamo ito. Nanaay na lumalus, huwag ko kayo bakit, huwag ko kayo lino, di ba? Tama. Kaya mo ito lino, di ba? Ako ni malukong sulus, nagkasin, na nag-basketball. Atong pista, kaumangan. Huwag ko nawa, ginawa ko pa yun. Ikaw, hindi na ako na basikanan, hindi na kasi misis na mga anak. Dula ko dito kong anak. Kana ituwa, hindi ko katawa. Ako nagkatawa. Tama. Ako wala nagkatawa. Kaya ako itong napatihan sa kabayo. Ako nagkatawa. Ako wala nagkatawa. Kaya ako itong nakabalo. Tama yun. Ano? Ikaw managot ka sayaw-sayaw. Ako dali. Ako nakabalo ko. Ang iyan nasa putang impero ginakikinayin. Tama? Tama. Pagkakain ka, nilino kaya dito, diin po hikan. Bigyan siya po. Sige po, ingon mo ito, tukad ako kay katalaman. Naka. Sige. Kaya may sila na, dili ko na ako isote, kapapulga. Sige. Sabi, mga anak, dili mo lang, kapaplambi. Ikaw kring, buntis mo ka kring, diba, dahil ka sa nila, no? Mga tanong, di ba rin, no? Ikaw po, no? Dahil ka sa nila sa bata, buntis pa, no? Oh, anong gusto ko? Man sila, ng pagandamon, mata, sama mata ng anak. Hindi pagandam, yung mga busy, pagkaon na, kung ay wala, magtilogan ngayon na. O karon, huwag ka na ako, dito
dito sa nadiskrasyahan, ang datong problema niya, ano? Ako kasi dato, ako di sakyan na, huwag mo po sila pagkaon. Ang alam, bili ka manghatag sa inyong kamay, ha? Kaya nag-away ka sa sila, no? Dagang hasya o dagang mana? Magtipon ka tanay! Tao yan, ha? Yan, kung saan naman ito, nagpuang naman din sa itong pagtulunan. Isa pa din ang kasukuhan ng Diyos. Tama? Tama. Pahin-pahin ka. Sige, laro din, no? Kaya nagbuhat ko ng lahat ang mga kanina yun. Eh, kana dahil sikap pasuko sa mga tao pag-rally, di ba? Mayo pa na, di ba? Mayo na. Mamamali, walang sa ni Cristo sa cross. Tama. Paisuko ng mga tao. Tama yun. Okay. Unya sa kalit mo ato sa iyong templo ang Ginoo na inyong ipagkakilid mo ato ng Espiritu. Ano, release ko ng Espiritu, set off yan dali. Ano, Espiritu. Yan. Okay. Hindi sino sa ano lang mag-inis sa ila. Pero hindi sila mani kay hadlok man sa sulaw di ako. Di ba sulaw ano? Di ba ipakita mo sa saya sa mga akang ipakita ng sulaw. Dahan sa kasya na mo kung sulti. Sitawi mo, abuelo, pag nga sa sulti. Kamusta? Kung ka wala, sulaw ka, maulaw sila na ako. Tama. Tama. Ako na di yung masulaw mo sila ko. Hindi na. Mas mayo galing ipandungan na noon mo na ako. Tama. Ay, pwede ba ako inom ko na tao? Pwede ba na, di ba? Ang tao, sa inuon mo niya, kasi kung saan ako buha nga na, okay. O, ang espiritu kaya akong iwali, dili ka mo ron, wala kang pwede mo. Amen? Amen. Sige, ipangandoy ni kaniya. Ang sinuko na inyong ipangandoy mo ani o magsangyaw sa akong kasabutan. Na, nagbuhat ko po dito. Wala. Nagbuhat ko istorya gawas walang kasulatan. Wala. Katong mini nga magtutulo, magbasa din kayo sa inyo. Ako, dito po, nagseminar po, na, mga mini nga magtutulo, wala sa Biblia. Kaya ini yang hindi magtutulo, magpupuhat ko sigalanon, gawas wala ang kasulatan. Tama. Hindi lang ka ng sukot-sukot na. Amen? Amen. Ang pagkinsay mula mo kay sa adlaw sa pagkabutihan. Wala. Yan. Akong nitipon sa unang nanging wala na. Wala yun. Hindi sa nalaw na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, pag-uban, katago pa. 36. 37. Karoon si Manahan, ang dalawa tayo. Dalawa tayo. Wala si Manahan, uman. Huwag pa magkatapos ron. Tama ang uman. Ang uman, ang uman na po, nawala na po. Tama yun. Sabi ng mas mga trabaho, bubukol. Yung rin ko kayo mong trabaho. Mula ko tayo ganing, dala po ninyo ang templo sa Diyos. Amen. Sa kung saan nagsige mo kanin, wala may bidala mo, ang hirap ang po mo, nagpabukat ng kuhay na lang. Tama. Tama? Igsoon ng lang, dahil na nakalin eh, dahil ng po nila. Tama? Tama. Dahil alin yan, magkakal mo pong kape nila. Ibig ito ka na, kasi mo pala ng buhat to. Mapuro dami, hindi na po kape, ako din yung nagbutan na. Di ba lang? Di ba lang? Sama sa isidunya, no? No? Tama. So, wala kakasabot ka na na. So, nalaman tayo lahat. Lagi po naman yung muli ng trabaho. Wala. Wala kang ipatrabaho na. Wala kang ipatrabaho. Trabaho ka na. Pili lang na mahulay. Okay? Para mahulay yan. Tama. Tama? Kaya sa iyo, sa akin, wala mo, si Arlene po, matulog. Nila may pugay katulog din, no? Tama yan. Pumunta ng diri. Eh, magpagod sa magpagod. Dahil na po, magdagan na. Walang di katulad. Sige ka mo dahil sa istoryahan ay. O sige mo ba kayo? Ay, dolong ano? Dolong ramon ka na? Dali kayo gamay ka rin, no? Mabati nato sila na sa gawas, no? Pagkakayan mo nato sila mga dolong, no? Tama. Tama. Okay. Abang kinsay mo lang huwag sa adlaw sa pagkabuti. Ang kinsa may makaharong, inig padayag na niya o kimon na maulaw sila. Oy! Gato mga utang ang babayan mo! Tama yun. Sa espiritu, bahala ka na kalbagan mo na, di ba? Utang na ko kalbagan ka, kalbagan mo. Dili ka mapagba, ang anak sa tao, di ba? O dili sa ibayran, pasayoon yan. Tama. Pero ang utang mo sa espiritu, yung karoon siya man akong abyan. Huwag ka pa sa'yo. Gawin nila, nagalisod-lisod ko. Ako. Okay na ako.
patay ko karon sa inyo ato gangan no. Pero ay na po yung sila, ay na po yung tikasa. Eh base. Lalo ko yan. Tama. Sila naman. Kaya saksihan mo na ko mga salamang kiro, oh. Marala ko ninyo. Okay, dalawa na. Sige. Siya masato. Ang panggit sa mga tayo na. Mga na siya. Aron sa pagkuko mo, may usap ko sila. Nainahawa sa kwari. Dahil mo si Angkol. Dahil mo si Ninong. Dahil mo si... Huwag na ganda. Huwag na nalalas mo niya. Tama. Mas maayo gani, magilaw ka. Para gamitin mo ba, iwas mong lawas. Kada mabili mong lawas. Ano na igok ka? Tama yun. Masataw sila. Huwag kalimutan mo. Igok ka. Pagkaw mo kayo mag-iba. Ha? Tama. Ganun ba? Ba? Hindi mo mag-iwa. Gusto ko sila. Nagmantap. Hindi naman nila ako. Tama yun. Kasi gusto, dito mahuman mamatay. O karon, nanay panahon pa. Karon, kay may panahon pa ang kamay. Oy, sige, pag-ayon mo. Karon, nayon mo. Pag-ayon mo sa kaliwakira. Pag-ayon mo sa likutan mo. Ninyong pinakita. Dila, sa gawayon, pag-ayon mo. Kahit po niya, hindi ka matay ninyo. Oo, ang Diyos, o magpupo ninyo. Ako, niyani ko, mabuhi nyo. O naakay panahon na magpagko. Amen. Tama. Di ba, di pagkalikas ka magyawa sa una? Tama yun. Doon sa kung mabuhali, alam mo, bukong sa iyong kaugalingon. Sabi ko dito, ipong yawa no. Magbuha pa nito, kung sino kung pag-business ninyo. Balay dito. Tama. Di ba ikaw, mula ko ibalik na rin. Sige na kung pag-yawa, sabi na kumatong nuli. Alam ba yun, no? Bahala mo. Mahali naman buwan mo, dirising pa ka doon, madamay ni mga butan. Tama. Pagkaita, balik-balik na kami na rin, madamay ni. Tama yun. Tama? Tama. O ito atong isod nito sa Intrika, ang pinayo ko kasi para sa iya. Madamay siya. Gangga. Pero kaya siya po ang nakabalikon dito, no? Kaya nakabalikon dito, pero siya man ang naunang contact dito. Nagsakit to rin siya. Kaya yung mga ito. Nakapili na namin sabi sa kuha. Yan, tama na ito. Ito ang nag-isod. Tama. As kagayan, yung doon sa mga kawan na po mo. Ha? Magsakit mo, kaya may-isboy na pang kuno kung dito sa rayon. Tama yun. Ang atong sakit pa dahil, isulti nga, kanang iyong mga sakit sa iyo man ang mga kalibutan ng ikawan. Tama. Kung bakit upirahan ka, yan, ngayon sa katuwa sa doktor. Pwede na, wala isa-isa yan, kaya pagkagisuon mo niya, tuwag sa doktor ko. Hindi mo ko doktor. Sana sa tambalanan. Yan, mga ko sa Diyos na gamitin ang kamot sa doktor. Isa ang doktor, nag-ampo ko na sa ginagawa, puntahan ka. Ibutahan sa mga ilang isumulungan. Tama yun. Tama? Hakad lang dito, hakad lang ako, lumas na ka. Yung pakumanday, nagpapaya lugat ko. No? Tama. Lugat sa pendal. Okay? Yan, sa nagsulting, ang manahan. Sama siya, no? Sama siya kadayo na nagpot, sa kadayo na nagpot, liupot daw, o sama sa isog na sabot. Diba? Isog ito lang. Tama yun. Ano? Grabe, nagsigkag mo ka nila sa konsulti ko. Hindi, nagsigkag ko. Tama? Tama. Kasi si Lolo Pregel. Nagigilaan ko na puro sa lahat. Hoy, basta nyo ako ni, isog na akong konsulti. Nakakali ba barangay, mula ka na itulisan? Tama yun. Asa mo yung tulisan? Luto mo, tawhan ng tulisan? Kanang imong kasing-kasing. Manulis na usahay, watos gawas, unahay, titalon mo sinilang suko ko, di ba? Tulis mo. Tama. Lah, suko din duduk, titalon sinilang Brasilia. Tulis na. Tama? Tama. Kaya imong tulisan na gambon mo kasi. Di, mabawa, di ba? Okay na? Kira. Tulis mo kung mag imong konsensya. Last week kung mamatay ka. Dito dito sa impyerno. Tama yun. Ayaw ka lumag. Ang isa ng lumag ninyo. Wala na. Isa yung magpasilabo. Wala. Wala na, ba't tayo ka? Sige. Sige, kami lagi na kami lagi. Tumakan ko. Wala, iso ka na. Ay, kapusika po ng agaw. Sige, ano siya? Tulisan na. Klaro? Klaro na? Klaro na yun. Sige. Muwaling siya. Napaputi sa mga puta. Okay nga, muwaling siya. Sa pag naisog sama sa isog na sabon muanay siya sa paghukom sa mga sama sa pagputli sa plata
Okay? Nakakalon ang perlas, tama? Tama. Yudasan na ka ng baboy ka, no? Yudasan na ka, no? Tama, Jod. Ay, huwag lang sa lapo ka. Dili na. Okay? Sige. Hinduan niya ang mga pari. Sino ba ganyan? Wala tayong dimension yan. Wala nang pari, no? Hinduan niya ang mga pari. Ya, bigyan na ba sa hindi man kami, mga audio man eh. Tanaw mga kinaiyan nila. Magbalang tayo sa kardero, magbiyaan mo. Nakaway kardero, di ba kaawag sa mga tao? Nakatayo, nag-50 puti siya o mga puti, ha? Tama. Naiingon sila gano'n sa langit, tama? Tama, Jod. Isang naminso na ni, kung maayaw na sila magbalangkay, ang mga tao nagkaroon ng husay. Wala ko tayong mga reliyon na kakatakat. Tama. Ano man, ipapangan naman sila kay ngano man, diba? Magkikaway ng mga tao niya, no? Kaya nakabalo na. Tama, Jod. Pero katong mga tao ng mga palo, katong mga tao na doon, kanaw ka karon, ilan no? Ilat, Jod. Tidak mo na mata, tidak mo na mata, tidak mo na makaya, tidak mo, naku, tidak mo mamatay. Tama. Tama? Kung namatay mo sa cross, mamatay po po, nagpasan sa cross. Tama. Namatay mo sa bunyag, mamatay po mo sa bunyag. Sama po ni Kristo. Tama, Jod. Ya, sunod mo, sa mga pusoy. Dili. Di makaya. Sila. Si Kristo sila. Dili. Sila na si Kaipas, no? Tama? Tama. Ano, magdala mag-cross. Sila to? Parang sa likod, di ba nagdansang yung kanon si Kristo? Tama. Ya, mo tayo buhing Diyos. Patay. Sila buhing Diyos nyo, aman. Patay Di kayo to. ba kinaya ni Kristo to? Dili. Pero sila si Kaipas lang. Nagis lang. Tama, Jod. Sige, klaro eh. O sige. Mawali siya sa pagbuong sama sa pagputi ukara. Hiluan niya ang mga pari sama sa pagputi sa plata o bulawan aron maghalat sila sa Ginoo o gusto nga matang sa mga halal. Kani mo sukot na po na ako ang mga kaluwer ani nila. Alam nila na ko ni basahon nga makapos ng kalibutan yung uuyong laban. Pero ang labutan. Tama. Lagi kita ko ganyan, haya nila, ay, lingkod-lingkod. Isultin ka nilang tinuod. Huwag ka nagdapan istorya bahin sa kuwan. Sila, ipasayo ko nila sa kontohanon. Pero ang espiritu, Dili. ano ko sa Pasay tinuod eh. Muna kong isultin eh. Pahalag ko sa kumla ko. Tama. Sila, ano ka niya ha? Kunigo ko karon. Tama, Jod. Kasi mo rin naigo karon. Isa na ikot, sa kami. Kaya kung pasayuan ako ha. Ha? Tama. Musuko mo na ako. Pasayuan mo ka mo. Pero ang espiritu ko ha. Hindi ka pasayuan. Amen? Amen. Sige. Yan. Kunya ang mga halal na gano'n. Okay? Halal. Oy! Anong halal ninyo ang mga manok? Halal ninyo nila? Halal ninyo sa altar? Di ba ninyo? Oy! Di ko na ninyo halal! Tama, Jod. Ang taas ka ng mga altar. Taas mo sa ribunya sa halal. Halal. Di ba? Ang halal mo pagkako. Ang mga rosary. Yun ang halal. Ang na mo. Yun ang halal. Asa ng mga altar. Taluwasan. Tama? Tama. Ibunan doon si Rimunyas, pero wakin giruban. Ini pala ang kasulatan. Amen. Isa lang ka-words, di mo balik-balikon. Tama, Jod. Yung ending mo si Rimunyas, halag. Tama. Ano? Ha? Okay. Diyos-Diyos ka inyong halal-halal yan. Kaya wala mo nang halal sa inyong pinagay. Karena naghalap ka rin kasi mong ginawa, nagwali ka, wala ka na unang-una, magpaidan ka, nakilala ang mga halap. Tama. Wala kasama kang ayaw, hilin mo na. Tama? Tama. Pero kamo ni ang hindi ang halap mo sa inyong ginawa. Amen? Amen. Kami na mo, kasi sakit, kaon na mo, kahit na. Tama. Kaya kung naamoy gamay, amo po ba kinasikasin, di ba na? Tama, Jod. Kaya na magtambal ko, sa problem na yan, mag-10 milyon. Tuko ako din, ay, pagod na. Ha? Tama. Kaya kinasikasin ko, kuha. Tama? Tama. Unang kuha, dito po ko no. Nag-discount kami ganyan akong mga bata. Mesos kami ang tayo ato na lang doon, magkabang ka no. Kunti mo lang sa itong sakyanan, wala man sa sakyanan. Tama, Jod. Mamingon po ta, ningon sa, o ta, kita na yung apin, ningon na, sige, sige. Ilasan niyo, sige, sige, ningon na to, 30 mil ta.
Kaya yung baba na to, no? Kaya yung nila sa mayat mga. Karang, nag-dismil ka kumanto ka. Kaya wala ako kinaw. Ha? Bago karang, na? Ang ato lang ihalan. Ako gid ba? Mapakaliw po sa Diyos na makubos-kubosan ang kadalaman. Amen. Kaya pobre man ka, no? Tama. No, eh, kung sige ka po karungin mo dito, no? Hindi kita dahil mismo, nagpapulit dito sa balik, away dito sa kumbana. Tama gyud. Hindi nakautang 5-6. Yung pakarungin mo na dito. Sige, na may gobyerno, na may mga kari dito, na may mga pasto dito. Kaya sila, rondahan mo din na, kagahalan na na. Belum ni tax. Tama. So, kung mo, uy, ang simpan. Kaya ko, niyo nakal dito. Mas mabuhay ang gobyerno, kaya napay kalsada. Tama Napay gyud. police gibuhi, napay gusto yung mga isla, police, army. Tama. Kaya sila, dahil sobrahan mo. Wala gyud. Ako sobrahan mo kung tingin tas, ano? Masuk ko sila, kaya buhay mo gusto niya. Ako nang buhay mo gusto niya. Tabang. Tama? Tama. Kung hindi ka mangurakot, di ka malupit, hindi ka masinso. Abi, hindi mo dapat agad, no? Kung ka lang ang sobriya, di ka makagapan. Kung hindi mo, Tama gyud. sure yun na. Sure yun na, makagapan na. Dili. Ganun, lumata na kayo. Tagan gyud. Wala 100. Ginagawa lang mo. Ang makagapan na, kung naman, baw-baw mo na saan ka. Ang alkan kayo sa Ginoo, ang inyong kasing-kasing. Ano man, ang akong tinitlo, ang inyong kasing-kasing. Dahil ang mga simbahan niyo sa nagilapuan na ni Cristo, ay puro yun na, alat-alat. Tama. Hindi ka nung dito. Tama? Tama gyud. Doon na ang halat, wala yung altar. Di ba altar sa Ginoo, ang inyong kasing-kasing? Amen. Doktor ang pag-isot niya. Pero kung makadungog ka karon, mga nasa layo, kadungog, pamalandong ka pa mauban mo, dali na rin. Kaya bandungan mo kamo. Amen. Lumaulaw ba? So namin lang, nagpila ng panampan dito, kaya gusto mo sila maayos sila sakit, ang pila sila dito. Pero, sumay-may na, di mo na pumatay. Patay gyud. Sige mo na kayo. Dinignanan ka ba? Tinalo ka. Patay na gihapon. Tama. Ang Ginoo nga labing kamahalan ng Ginoo. No? Muanha ako kaninyo aron pamukom o pagsaksi patok sa mga salamangkero. O ay, kamo salamangkero. Gahom na samahan. Pero ayaw gamitan ninyo nga makabaray sa tao. Tama. Tama? Tama, Kanang mga Gad. rason, kanang butang sa kalibutan, kanang mga tispuhan, kanang mga sa lawayon o sa diha. Kung ang nasamahan kay siya man, kung musulod mo diha, kamo maalamon, kung sige naging away, sige naging pamalikas, biyak mo kay madamay mo. Tama. Wala mo po sila sa kuwala, bilang naay mga negosyo nga dispuhan, naay negosyo nga bar, naay mga kaabang nga kalabo. Kung gusto ko sa ko, wala mo kung inon, na makasasala ko diha. Dahil na nagdanalan mo sa kilanyaya sa ilawa, so ka mo mag-control diha. Tama. Tama gyud. Kaya magtapok mo lang mga tao nila na iyapot sa ilay sa ilawa kasi kamo pa ang malamay, kamo pa yung makasumpa. Tama gyud. Kamo, Ginoo, maguna ko na. Tama. So kung magtukod ka na, pero magtukod mo kung iswaso lang. Pagpapot sa kanang, kagtan niyo dyan, hindi yun ba? Medyo kagtan niyo, ha? Kasi mag-away din ito, napapapos, isa-isa ko lang ko kagto. Kaya ikaw mo una-una. Tama gyud. Itapok ko din mo dito, sumpa kayo din mo na, yan, tama. Tama. Basta nagtukod ka ni ka na, ayaw nakalimutan mo, ikaw mismo, malamon, nakabalo na ka, kung ubok na, ulog-ulogan, ha? Tama gyud. Pagpuli ka ron. Nakabalo naman mo, nagpupukupok ng nagwali na. Tama. Tama. Ay, pagpupukupok sa espiritu, mag-ambok kita, nalipatay siya. Muy pupukupok. So, hindi na kinahanglan inyong balihan. Nakakita naman na, di ba? Tama. Dinanibay ako sa mga tao, buot maganaw. Dinanibay ko sa mga tao, buot maminaw. Tama? Amen. Tama. Wala ko mula tumpukson kita kung ay anak o ginkanan ni mo sila nakakita dito. Masablain. Tama? Wala ka yan ang anak ka. Tumpukson malaki mo. Kung inom kong tubig, inom lang. Inom lang. O masakit awa. Patay ka. Tama? Tama. Kasumpay dito sinabuhi. Hindi naman yun. So, hindi ko nakaayuan sa lawas. Iwan ka na tayo sa inyong espiritu. Hadlok, mahin ako. Hadlok, ayuan mo. Balik sa Diyos. Ito sa Biblia. Naa. Ang gusto nila, magpayo lang.
Tama gyud. Pag mamatay ka, na adunay sala, wala hindi na. Siyempre gidayon. Di mo na. Mo na ako kaninyo haron pa ko okay. Karon ako man mo. Tama. Pero di kapsa niyong gabo ka. Amen. Pero kung sala sama sa Patay ka ang lingong lawas.